Good morning mga travel, welcome sa panibagong araw at vlog. Ngayon, kakaiba yung vlog natin kasi maliligo tayo sa resort. Yan, andun yung resort. Resort, bagong resort, kaka-open lang. Nag-open na to dati, pero ngayon, nag-open na dati, nasira. Pero ngayon kaka-open lang ulit. At ayun, punta na tayo dun sa resort. Travel guys, saan mo man gusto, Jo Marian TV. Medyo sacrifice lang yung ating dadaanan. Ayan o. Ayan. Punta doon sa resort. Talagang medyo sacrifice lang kasi yung resort napakaganda naman, kaya tiyagaan lang natin yung daan. Yan, doon matataraw nyo. Yan, yun yung tubig, pero hindi pa yan yung resort. Much later. Yan, so finally, dito na tayo sa resort. Ayan yung resort. Ayan, dyan tayo maliligo. Bago bukas lang yan, nakaraan, sarado yan. Pero ngayon, nag-open na uli. Ayan, dyan tayo maliligo. So ang sarap talaga maligo dito sa private resort. Solo-solo ko, ako lang mag-isa rito. Pero maya-maya marami nagbumunta rito, lalo yung mga bata. Dito nagsisiligoan kasi malinis at ang lamig ng tubig. Ayan, umaga-umaga naligo tayo kasi mamaya pabalik na tayo ng Manila. Ayan o, kita nyo kung gaano kalinaw yung tubig dito. Lilitaw ko yung paa ko.
Oh, yan. Ilalim yan. Kahit maghagis ka ng piso dyan, kitang-kita mo pa rin sa ilalim. Yan. Napakalamig ng tubig dito kahit sa tanghali. Yan. Tuwing summer, ano to, ginagawa. Ngayon kasi late na yung paggawa niya. Pero okay pa din, at least may liguan tayo. Yan. Yan ang kalawak ang resort. Private resort. Yan, so after nating maligo dito sa private resort. Kaya maya babalik na tayo ng Manila. Kaya nagpa-presko lang tayo dito kasi matagal na ulit tayo makabalik dito dahil baka hindi tayo payagang makabiyahe ng Bicol na naman. Pero pakiramdaman pa rin natin yung biyahe kung makakabiyahe pa rin tayo dahil sabi mahigpit daw. Bawal lumabas ang galing Metro Manila sa mga probinsya. Pero tatry pa rin natin. Kaya ayan, pasamantala tingnan nyo muna yung resort. Ayan, napakalinaw at sunok ko ngayon, walang kasabay na ligo. Ang kasarapan pag nandito ka sa probinsya kasi bukod sa, katulad niya sa Manila, GCQ na naman dito, mag GCQ man, okay lang, marami kang magkukunan, mga gulay, kung ano-ano, manguha ka lang dyan tulad niya, no? Doon sa unahan, maraming kangkong, gabi, kung ano-ano, walang problema dito. At saka isa pa pinakamasarap dito, mayroon tayong private resort. Ayan, no? Oh. Yun ang masarap dito pag nandito ka. Napakalinaw ng tubig. Ayan, o. Ayan. Ayan. So maya maya lang aalis na tayo kasi pabalik na ako ng Manila. Baka inaantay na ako ng mga sasakay sa akin. Naligo lang tayo dito sa private resort. Ayan. Yun, maraming kangkong doon sa unahan. Yan, bukod sa private resort, meron tayo dito sariling mineral. Iigib tayo doon ng inuming tubig sa baba. Yan, punta na tayo doon kasi mamaya magbihis na. So dito naman ang iigiban natin ng mineral. Wala tatalo dito sa mineral na to. Ayan, oh. Yan, doon ang gagaling yung igiban. Alamig ng tubig dito. Alam mo, galing sa rep. Kala mo galing sa rep yung tubig dito. Ayan, naigib tayo. Ayan, sobrang lamig ng tubig dito. Kala mo may yelo. Ayan. Pakita ko sa inyo pakatao sa ating umigib. Pag mumuis yung yung galon. Di ba pag galing sa rep, nagmumuis siya pag tinanggal mo. Ayan, ito. Nakita nyo. So yan, no, kakaigib lang natin. Ano, alam mo galing sa rep, nagmumoist siya, oh. Yan. Yan, oh. Dahil sobrang lamig ng tubig dito. Kaya kahit ang init, maligo ka dito, alamig ng tubig niya. Hindi inumin to. Kaya so, hindi tayo magtatagal. Papunta tayo doon kasi pabalik na tayo ng Manila ngayon. Kaya sa pagkagaling natin dito sa resort, pabalik na tayo doon sa home base. Pag-base na kasi babaya, yun na nga, babaya travel to Manila naman tayo. Bicol to Manila. Yan, doon tayo doon. Yan yung ating pinag-igibahan doon. At yung resort, yun, doon. Yan, pabalik na tayo doon. Oh, sarap magpa-presko. Halo umaga. Wala dito sa Manila, dito lang to. Ayan. Yun yung resort na pinagliguan natin. Ayan. Teka. Ayan. Yun, natatanaw pa yung private resort. Okay. Parang uulan pa yata. Mukhang uulan na yung biyahe natin. Bicol to Manila. Ito nga pala yung San Juanico Bridge. Yan. Yan, dito tayo tatawid. Ay.
Kaya naantay na ako ng aking mga pasahero. Lapit-lapit na tayo sa ating home base. Sa bahay. Medyo layo-layo talaga yung resort na pinuntahan natin. Dito sa bahay namin. Ayan. Papunta pa doon, no? Yun pa yung dadaanan. Ayan. Ayan yung view dito.